Gipangita karon sa kapulisan sa Zamboanga City Police Station 5 ang sa kasuspetsado sa ilegal nga droga nga ilang nadakpan kaganinang buntag Nobyembre 8, 2022. Di-confirma ni Police Major Alvin Cabaya Cruz ang hepe sa Divisoria Station 5 nga si Wilson Basilio alias Fox, 32 anyos, ang ilang nadakpan sa gilusad na drug bypass operation apan sa dihang ana kini sa ilang kustudiya. Misibat kini nga dalho na unta sa PNP sa crime laboratory. Yung subject kasi natin is piniprepare ng investigator natin yung mga papeles para dalhin na ito sa crime lab saka para i-medical. Doon po ito nakatakas po. Naka-alerto karon ang puwersa sa Police Station 5 aron pangitaon ang suspect kung adto pa sila koordinasyon sa mga barangay officials ug uban pang police station. Yung tropa namin nasa labas pa, saka aside doon sa mga ay yung mga barangay tanod, mga barangay officials na namin dito tumutulong naman. Aside doon may mga iba rin mga naglakay kami ng mga alpha namin na nasa area para at least malukit talaga namin yung hopefully namin yung subject. Dako ang posibilidad na manubag ang Zamboanga City Police Station 5 human sa insidente. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Zamboanga City. Stay safe